Hello mga dear! Welcome back sa isa na namang practice test which is about gaano kayo ka-familiar sa mga parts of speech. 5 items lang siya, kaya easy lang, di ba? Sige, check natin kung gaano kayo kagaling. Let's proceed! So, ito yung first item. Ang underlined word is inside. Ano ba siya? Noun, adverb, adjective, or preposition? So, kung ang sagot niyo ay noun, then you are correct. Hindi siya adjective, hindi siya adverb, at hindi siya preposition. Bakit? Bakit noun siya? Ang alam ko pag inside where, di ba, adverb yan. Kasi, yung function niya dito is as noun. Malalaman mo siya base sa mga katabing words niya. Yun yung mga clue mo na noun siya. Meron tayong the article the, which is isang noun determiner, meaning ang kasunod na word niya normally is isang noun. Tapos, yung kasunod niyang word is of. Madalas din, ang preposition na of, ang word before that is isang noun. Kaya meron tayong the inside of, the mother of, the brother of. So, pagtingin mo pa lang sa mga structures na ganyan, alam mo na yung between the and of ay isang noun. Kaya kahit ang word na inside ay madalas isang adverb dahil sinasabi niya kung nasaan, inside. No? So, sa structure, pagtingin mo pa lang, alam mo na kung anong function ang piniperform ng word na yan. Noun siya dahil ganito yung structure niya. Kahit alam mo na ang original function niya ay isang adverb, dapat tingnan mo yung structure niya sa sentence. Yung location niya, kung sino yung mga katabi niya. Katabi ba niya yung noun determiner? Yung mga ganyan. Nagets niyo ba? Sige, proceed tayo sa next item. Okay, sa next item, ang word na kailangan nating i-identify kung sa aling part of speech siya na belong is the same word sa first item, yung inside. Ano kaya siya dito? Noun, adjective, adverb, or preposition? Tingnan natin yung mga katabing words niya. Meron tayong an, na isang noun determiner. Pero meron tayong job, na katabi niya. So, ano kaya ang function ni inside sa sentence na to? Let's find out. Uy, isa siyang adjective. Hindi siya noun, hindi siya adverb, hindi siya preposition. Sabi ko nga kanina, meron siyang clue base sa kanyang mga katabi. Ito, merong an, which is a noun determiner. Ang articles ay mga noun determiners, meaning may kasunod na noun pag merong mga an, merong mga a, at merong mga the sa sentence. May kasunod na noun, pero adjective siya. Nasaan yung noun? Si job yung noun. So, alam natin kapag may isang word na ginagamit before sa isang noun, itong word na to ay nagdi-describe sa noun. Dinidescribe niya yung noun. Minomodify niya yung noun. Anong klaseng job? Inside job. Example, meron kang word na barangay hall. Ang hirap magsulat ng ganito. Okay. So, it's a compound noun. Meron kang barangay, it's a noun. Meron kang hall, it's a noun. Dalawang noun na magkatabi. Dalawang noun sila, basically, ang first noun ay nagiging isang adjective. Dito naman, ang inside ay hindi naman siya originally noun. Pwede siyang mag-function na
adverb or adjective. Tas katabi niya yung noun na si job na we all know na isang noun. Kaya yung katabi niya ay nagmo-modify. Kahit merong an dito na isang noun determiner, malalaman natin na ang dinidetermine niya na noun ay talaga yung second word. Kapag may dalawang word after the article and, after the article the, after the article a, at ng dalawang word na nag-follow dyan, kahit dalawang noun pa yan, ang tinutukoy na noun yan ay ang second word. Kaya ano si first word? Hindi siya noun. Isa siyang modifier, which is adjective. Dahil ang minomodify niya ay isang noun. Nagets niyo ba? I hope nagets niyo. Let's proceed to the next item. Okay, so kanina inside tayo, ngayon outside naman tayo. Ano kaya ang function ng word na outside? Isa ba siyang noun, adverb, adjective, or preposition sa sentence na to? Let's find out. So, isa siyang adverb, hindi siya noun, hindi siya adjective, hindi siya preposition dito. Bakit? Dahil minomodify niya ang meaning ng word na wait. Pag sinasabi natin minomodify, no, nililimit niya. Binibigyan niya ng restriction para mas alam natin kung ano ang ibig niyang sabihin. So, sinabi sa'yo na tatawagin lang yung pangalan mo, maghintay ka. Very broad pag sinasabing maghintay ka, diba? So, to restrict the meaning of wait, saan, kailan? So, para mas klaro, hindi siya masyadong broad, minomodify yung word para mag-limit yung meaning. Hindi siya napaka-broad na nalilito ka kung saan ako mag-wait. Dito ba? Doon ba? So, kailangan natin ng isang adverb tulad nito para i-modify yung verb. So, instead na malilito ka to please wait, saan ka pupesto? Sa loob ba ng office? Or sa labas ba? Ginagawang clear, ginagawang limited yung meaning ng wait by saying kung saan ka mag-wait. So, ang word na outside ay tinutukoy niya kung saan. At kapag sinasagot ng mga tanong na where or saan, ang word na gagamitin natin ay isang adverb. Kaya ang outside dito ay isang adverb dahil tinutukoy niya kung saan maghihintay ang isang tao na sinabihang tatawagin lang yung pangalan. So, please wait outside. Hindi sa loob, kundi sa labas. Yan yung modification ng word na wait. Kasi pag wait ka lang dyan, diba? Anong iisipin mo? Wait for how many hours? Saan? Dito ba? Doon ba? So, paglalagyan natin ng modification by using an adverb, nalilimit natin yung meaning ng wait. At alam na natin na, ay, sa labas pala ako mag-wait at maghihintay lang ako natatawagin yung name ko. So, yan yung tinatawag natin na minomodify. At isa yan sa function ng adverb, minomodify niya ang meaning ng isang verb. So, saan mag-wait? Outside. Adverb of place. So, I hope may na-learn kayo sa item na to. Let's proceed to the next one. Ayan, here goes item number 4. Let's talk about the past naman. Ano kaya yung gamit ng past dito? Ito ba isang noun, adverb, adjective, or preposition? Tingnan natin. At isa siyang adjective. Paano natin malalaman na isa siyang adjective? Minomodify naman niya yung mistakes, nililimit niya. Anong klaseng mistake?
mistake sa past. Yan. Pwede mong isipin yan. Meron ka rin isang clue bakit hindi siya noun, bakit hindi siya adverb, at bakit hindi siya preposition. If titingnan mo ang word na your, isa itong pronoun na nagbibigay ng hint na ang kasunod niya ay isang noun. Diba? Sinasabi natin your boyfriend, your bag, your house. Itong mga words na kasunod ni your ay isang noun. Pero meron tayong dalawang words, si past at saka si mistakes. Ano ang sabi ko kanina? Pag merong dalawang word after ng isang noun determiner, katulad ng your, ng a, ng the, ng an, yung pangalawang word, yun yung noun. At yung word na kasunod ng isang noun determiner, or pag sinasabi kong noun determiner, may isang clue na ang kasunod niya ay isang noun. Yung kasunod niyang word, kapag may dalawang word, hindi yun yung noun. Isa lang siyang modifier. Or siya yung naglilimit kung anong klaseng noun. Pag sinasabi nating modifier, naglilimit siya kung anong klaseng word ang dinidescribe niya. Mistakes. Anong klaseng mistakes? Mistakes sa nakaraan. Past mistakes. So, dahil nagmo-modify siya ng noun, ito ay isang adjective. Diba? Very easy na, no? Tingnan mo lang kung merong noun determiner, ang kasunod niyan ay isang noun. Dahil pag maganitong word like your, na mga possessive pronouns, her, his, our, ang kasunod niyan, mga noun. At kapag may dalawang words na kasunod niya, yung pangalawang word ang tinutukoy niya. Your mistakes. At yung word before that ay isang modifier. At dahil noun ang minomodify, then ang modifier ay isang adjective. Na-follow niyo ba? I hope na-follow niyo dahil proceed na tayo sa next item. At si past pa rin ang topic natin, hindi yung past mo, although it's your past here, no? But only in the example, yung past pa rin ang tinutukoy natin. Pero feeling ko gets niyo na to na ang tamang sagot dito ay noun. Dahil na-explain ko na kanina sa item number 4 na kapag gumagamit ka ng possessive pronoun like your, no, nagdi-determine siya. Pinapakita niya na ang kasunod niya ay isang noun. At dahil nag-iisa lang na word dito si past, wala siyang kasama katulad ng word na mistakes. No? Dahil ang basic na idea natin is kapag ang noun determiner ay sinusundan ng dalawang words, yung pangalawang word, no? Ito yung first word, tapos kunyari may second word dito, katulad ng mistakes. So, ang pangalawang word, yun yung noun na tinutukoy niya. At dahil walang pangalawang word, nag-iisa lang ang word na kasunod niya, meaning, ang word na kasunod niya ay hindi adjective, hindi adverb, hindi preposition, but isang noun. That's it for now, mga dear. I hope may na-learn na naman kayo sa practice test natin ngayon. Until next time, bye-bye!